mga moms! Good afternoon! May mga kasama po tayo mga batang gala ngayon. Hindi kasi nag-celebrate tayo. Ngayong araw na ito nag-celebrate tayo ng birthday ni Talia and of course yung graduation ni Dave at saka ni Takib. So siya yung pinsan ni Brenda. Birthday din niya. And of course, birthday mo rin pala! Oo, may palit yun! Ayan si Bimba yan na nag-celebrate na kanyang graduation. Naabot na natin yung regalo sa kanya. And of course, kay Foreman na nag-birthday. Ang daming masasayang garanting July. So, sana mas marami pang happiness. Pero bago yan, kamusta kayo dalawa? Congrats! Finally, graduate. Masteral. Ba't ilang years ka ba? 6 years. 6 years. 6 years. Hindi na Edward. 2 years ka na stop. Walang Wala. Tuloy-tuloy ka. o awanin. Bakit? Anong reason ng pag-stop? Computer. Tropa. Oh, So parang ano sa'yo lahat. Kasi, ilan ako na ba ngayon? 22 na. Okay. Kasi pag teenager ka talaga, andyan yung tukso ng mga magkakaibigan, magkakabarkada na tayo pumasok. Hindi mo pa alam yung sense of responsibility. Ngayon, alam mo na ba kung ano? Ngayon, alam mo na ba kung gaano kahalaga? Alam. Gano'n ka-importante. Bakit? Ano bang plano mo after nitong graduation? Magka-college ka ba o Magka-college. Magka-college ka naman. Saan? Diyan lang sa Don Maria. US State. Kwarto tong sa USDP sa Nasaan? Nasaan? anong course? EIN. Electrical Installation Maintenance. Parehas. Kagaya ni Manoy Loloy. Okay. Sa So, Kanikuya. yung mga nag-ayos ng wiring ng pang-kuryente. Ikaw, anong course? Mag-aaral ka ba after this? So, Ninyo. Ninyo. anong inyo? Work? Siya mag-aasawa na daw siya. Mag-aasawa na, wala pang pang-batong break. Hindi nga, work sa aling plan. Gumaprobahan. Gumaprobahan. Mag-abroad. Meron kang particular na ibang bansa na gusto mo? Kung anong ino-offer? Ano bang gusto mong course? Magwe-welding din. Ano yan? Kinuha mo yung welding dahil si Tito Bimbo mo welding din. Pero Oh yes, decision mo. Hindi. Wala naman nag-influensya sa'yo. Mag-ano na lang tayo welding na rin. Wala. Ikaw, ano na? Iba mismo na pumili. O baka naman after this, makapag-asawa ka na tayo. Bakit? Pag pumayag na siya, shoutout mo na siya. Shoutout mo na siya. Hindi. Ngayon kasi, natanong ka lang, kasi diba, ang daming kabataan ngayon na talagang, ano rin, yung parang mas gusto nila, naglalaro lang, yung hindi nila alam kung anong gusto nila. Ano masasabi niyo sa mga ganong kabataan? I mean, ano ba pwede nyo mapayo? Hindi kasi sa pinagdaanan ko na yan. Yun nga, wala pa sa isip nila yung posibilidad kung gaano kahalaga ang pag-aaral. Pero kung may manonood man na mga bata, tayo mo lang patuloy. Kahit pwede namang isabay, kaso ano lang talaga, yung time management. Okay. So alam mo kung ano yung dapat unahin. Diba? May patay management tayo. Okay. Ikaw sa computer lang. Okay, ito, last na lang. Kung meron kayo na magiging profesyon someday, yung magiging, nakikita mo yung sarili mo, 5 taon o 10 taon mo lang ngayon, nasang ka? Siguro nandito lang pero may napundar na. Nandito lang sa Pilipinas. Nandito lang kasi may napundar. May napupunta. Ikaw na. 10 years from now, tatay ka na ba ng lolo? Agad. Hindi na yun. Ano? 10 years nga. Oo, kailangan 29 ako niya. And 10 years from now, nasa ka? Hindi ko siya. Makaibang bansa ba? Hindi ba mo naman may mga offer? Ganda yung bahala ko na. Eto. Dahil dyan, eto nga, kasi
Alam ko, tagal nyo nito hinintay, no? So, meron ako kaunting regalo. Nung nakaraan pa to, dapat kasi isasabit. Kaya lang, wala na. Hindi na natin nagawa ng paraan kasi busy. Meron ako dyan, tig 5 piso, kaya lang baka mabigat sa leeg. So, meron kayong tig 500 mula sa akin. And tig 500 mula kay Mama MJ. Congratulations. Pag-shot niyo daw yan. Kasi nung nakaraan, me, thank you agad. Thank you sila agad. Wala pa naman akong binibigay sa kanila. So, parang hold up na. Naka-800 ka sa akin mala, no? Naglaro-laro pa tayo. Naka-300 ka mali. Thank you so much. Oy, kay Mama MJ ba? Thank you, Thank you, Ma'am Ma'am MJ MJ. Plantig. Ayan. Sa Sa regalo. regalo mo. Hirapan sila sa Tagalog. Graduation gift namin. Sana malayo. Malayo marating. Mga hanggang Cubao. Hindi, sana malayo marating. Tsaka sana, ano yung nasa isip nyo ngayon, yung vision nyo, yung nakikita nyo sa sarili nyo, gawin mo. Kasi para sa inyo. Diba? Sooner or later, may isip. Kasi ngayon pa lang, nakikita nyo naman yung sarili nyo kung ano gusto nyo. 10 years from now. So sana 10 years from now, nandito pa rin ako masaksihan ko yung mga yan. Sana. Kasi yung anak ko muna na. Maraming salamat muna sa inyong panonood. And congratulations sa lahat ng ating mga graduates. Bye! Thank you po. It's DJ.